ating silencer. So ang internal thread 1 thread per inch. Tapos itong ginamit natin dito sa may barrel thread ay 28 dpi yung threading. Ito na siya, fit. Medyo rough pa yung pagka thread niya kasi medyo mapurol na yung bit na gamit natin. So ang importante dyan, yan, nakapasok na mga internals na lang. So try natin sa mismong init. Okay, ito na yung ating DIY na silencer. Okay, ayos yung mga ano na lang, internals.